Hello mga guys, pauwi na kami. Ano bang sasakyan ini? Toyota ini, ano? Ha? Anong sasakyan ini? Pick up. Dito na kami sa pick up. Ayan. Nakasabit. Bawal ang sabit. Biyahe at Malugan to New Minarog. Pampaguarit niya Jote, alas 11 pa. Yan pa na alas 11. Ayun pa sa loob. Kalitiya. Ayan, dito kami sa Katbalugan. Pauwi na kami. Hindi ka mo makauli. Aga-aga kan. Tumanda kang buhi-buhi kuhan. Diyan. Palabas na kami ng Katbalugan. Galing kami ng Miesta, nakipag-fiesta. Dito kami sa Katbalugan City. Nakipag-fiesta kami. Mga patronizer. Karena kakabuli. Nakaitan ka na naman. Ada itu punya mas-mas kayak dibingit liwat hinani nga dirit mabunyog. Kanila nga rin pagkahagi namon kanina nagkikiwag pa hiya. Nga di mo kung sakay nato namon. Mas madi na nga limtan balik hiya. Sakay na hin kinuan dito kanala steady ka dito mag-iin. Kikiwag pa. Ngani kay makakagliwan ako taksaruwal kay wala kiluanan. Mabarik sa kamay. Oo kay mga tipigong pa man. Imang na dito ka. Romel oh. Ala. Anti amay. Videoan ko yung Katbalugan na surat. Ay, Mahulog. Ay, mahulaglag. Muntik na mahulog. Lato lang kinino. dire man, ayno. Ayan mga guys, palabas na kami sa Katbalugan City. Pumunta na kami dito sa aming lugar. Sa Yabong. Sa Yabong. Diretso. Kami ko malam naubos 2 mal na. Dire do ka mo Muchong to New Minarog. Hello mga guys, pauwi na kami. Ano bang sasakyan ini? Toyota ini, ano? Ha? Anong sasakyan ini? Pick up.